Nasilayan na at nakipagkulab si TV Bisaya 1 sa kanyang idolo na si Romeo Katakutan o kilalang Good Samaritan ng Pampanga. Una ko pa lang siya nakita ay wala akong masabi. Napakabait nito at madaling lapitan, napaka-approachable na tao. Sa katunayan, ang dami-dami niyang bisita. Hinantay ko lang siya kung kailan siya libre at ito na, libre na. Sa Pilipinas, walang iba kung si Romeo Katakutan, idol TikTok ng San Luis, Barangay San Luis, Pampanga. Pampanga, yan. Good morning, mga idol. Ito. Ay, kain na tayo ng walang kamatayang tilapia. Yan, may buro. May buro. May talong, yan. May talong at ang sarap ang tilapia ni idol. Yan. Walang kamatayan. Basta. Ay, idol, pwede maano ka idol sa TikTok mo? Sa camera mo? Ito, mga idol. Ay. Ano mo? TV Bisaya number 1. Isa sa Good Samaritan ng Kamaring Caloocan. Wow. Thank you. Ano kinakain mo, idol? Talapia. Tilapiang walang kamatayan at buro. Yun. At mayroong Talong. talong. Napakasarap. Mustasa. Dayuhin yung mga kababayan ko ang Yusilog. Dito sa may Pampanga. Ito ba ang Love Lord? Love Lord. Dati yung station ni Idol. Marami siyang video. Alaman sila napakadami. Down to earth. Thank you, idol. Hindi na palikod. Hindi na palikod. Maraming salamat sa iyo na makita kayo ng Salamat, idol. Thank you, idol. Hindi, mga anak ko ng kasal. Ito ba lang isang idol ko na good sa nakasali dito sa Pilipinas. Thank you, idol. Maraming salamat sa iyo. Thank you, idol. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye. Samantala, nakikita rin natin ang cameraman ni Idol na si Kuya Rudy. Kuya Rudy, di mo ba alam na sikat ka? Andito na si Kuya Rudy. Good morning, good morning. Nandito sa Losilog ni Idol. Si Kuya Rudy na namimit na natin. Si Kuya Rudy pala ay napakagwapo sa personal talaga. Nakikita ko na ang isa sa inidolo ko. Pakisapuntahan daw si TV Bisaya number 1. Outside nila. Good morning. Good morning. Maraming salamat. Kuya Rudy. Si Kuya Rudy pala ay ang kanyang apelido ay Alvarado. Rudy Alvarado ng Naga Bicol. Hi sa inyong lahat. Sa Alvarado family. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa taga Bicol. Shout out po sa mga nanonood na taga Bicol. Sa barangay. Naga po. Naga sa lahat ng Naga City. Naga City, shout out si Kuya Rudy Boy na taga Naga City sa Bicol. Sana nasa mabuting kalagayan kaya sa panahon ngayon. Nakakamag-anak ni Kuya Rudy. Ito na, pinanood ni Kuya Rudy ang aking video sana nagustuhan ni Kuya Rudy. Ano po ako sa aking vlog at walang bayan? Oo, na ito, Good Samaritan. Kasi yung mga stock, hindi ko pinakalo. Kung babayarin mo, wala naman silang pera. Kaya pabayarin mo, ang dami na request sa akin, hindi sa'yo At si Kuya Rudy ay napakagaling na cameraman ni Idol TikTok. Halos lahat na mga videos ay si Kuya Rudy ang kumukuha ng video. Mapakasal, mapa sa farm, sa bahay ni Idol, sa kainan, lahat ng anggulo ay si Kuya Rudy ang cameraman nito. At lahat na pitik niya ay napakalinaw at napakagandang anggulo. Si Kuya Rudy Boy ay grabe, na-amaze lang ako. Gwapo pala niya sa personal. Hindi lang. Walang halong panluluko. Pwede siyang maging
artista dahil meron siyang katangian na wala sa iba. O meron ng TikTok. Sa puntong ito ay pagkakataon ko na kung tatanungin ko si Kuya Rudy about kay Idol TikTok Romeo Katakutan. Ang sabi niya ay napakabait daw nito at swerte niya dahil siya ang naging amo ni Kuya Rudy. Napakabait na amo si Idol Romeo Katakutan at napakaswerte daw niya dahil nandyan siya sa poder ni Idol Romeo Katakutan na nakikita naman natin na sa taong bayan at sa buong mundo, buong Pilipinas ay napakabait naman talaga si Idol TikTok. Talong, napakasarap.